Ayan mga baby loves, dito yan sa Abu Dhabi. So yan yung WTC Mall dito sa Abu Dhabi, Hamdan. Yan yung pinakamahaba nitong building sa Hamdan. Ayan. Ikot-ikot tayo. So ito na naman yung parang heart. Yan nga. Logo sa taas ay Itisalat Building. So ikot tayo dito sa papuntang Kalidia. So gabi na dito, alas 8 na pasado. Ayan yung ilaw na ilaw na. So dito na naman yung papuntang Cornice. Yan sa likod dyan. Likod na building na yan, Cornice na yan. Pag gabi maganda kasi marami ng ilaw pag gabi. Ayan, so tapos na yung trabaho natin, uuwi na tayo. So dito lang naman yung tirahan natin, malapit. So kaya naglakad lang tayo kasi malapit lang yung location ng trabaho natin mga vlogs. So ito na naman yung Marks Spencer na building. Mall din yan, malaki din yan sa loob. Malaki sa loob. Ayan, dyan dito, dyan. Maraming pumupunta dyan sa loob. Kasi parang museum yata yan dyan. Yan, hindi pa ako nakapasok yan. Dito lang ako sa malapit pero tamad akong maglakad-lakad kasi nga mainit. So ngayon makalabas tayo kasi nga may booking tayo dito sa malapit. Ayan. So yung WTC Mall, sobra 100 plus floor yan mga baby loves. Ang laki kaya yan. Yan, daming tindahan yan sa loob. Pumunta kayo dito sa Hamdan, huwag niyo kalimutan pumunta dyan sa WTC Mall kasi maraming mga binta dyan. Laging nagsisale yung brand Sportless dyan, yung mga sapatos. Yung nakaraan nag-sale sila dyan, daming tao, puno. Halos inubos ng mga Filipino yung stock ng mga sapatos kasi nga ang mura. Doon din ako, pumila din ako doon. Iniwan ko yung nakuha kong mga sapatos kasi nga pagdating sa pila ay grabe ang haba. Hindi na ako nagpila, hindi na lang ako bumili. Sa susunod na lang na mag-sale na naman yan sila kasi pag pangalawang araw ng sale nila, dami ng mga Pilipinong pumupunta dyan. Naghahawla sila ng mga sapatos kasi mga branded kasi dyan. Yung tag 200 plus ibenta na lang ng 40, 50 ganon. Yung 50% sila, 70%. Di laki ng sale kasi ipapadala nila yan sa Pinas kasi pag sa Pinas mahal kasi. Yan yung may flag ng UAE na building, mahaba din yan. Pag dito pa sa Abu Dhabi, maraming mga mahahabang building dito mga baby loves. Maraming mahahabang building. So hindi naman masyado traffic nila. So ito yung bus stop. Diyan ka maghintay ng bus sa loob kasi naka-aircon na yan dyan. Pero doon sa kabila, yung bus stop sa kabila, yung waiting sheet, sira yung AC. Sobrang init. Sobrang init. May building dyan sa Cornice. Oh, maganda ang kulay. Pagabi yan, iba-iba ang kulay yan. Palit-palit. Ito yung Hamdan Road. Hamdan Road. Kasi yung tirahan natin dito tayo sa city para malapit lang sa mga bus stop. Tatawid tayo kasi wala pang sasakyan. Yan. Yan yung waiting shed niya, sira yung AC. Wala pang bus, naka-stop light doon.
Ayan, so walang traffic ngayon.